Ngayon, ino-oven siya. Tapos doon piniprint. Tapos ipiprint, i-oven siya dito. Ngayon, so i-oven siya. Kasi lulutuin siya ngayon. Ano yun ngayon sa akin? Ito yun sa akin. Yun ba, niluto na yan? Ganyan. Naluto na pala siya, no? Yan, so, yung pinaprint ko. Yan. Ngayon, lulutuin yan, tapos ilalagay sa damit. Ito yung, ano yan, oven niya, panluto niya. Yan naman yung doon naman pinaprint. Sigurado na siya nagpiprint dyan. Ngayon siya. Dito sa oven. Okay, pinapagawa ko ng kansi din. Yung matagal na sa mga yan, luto mo yan siya by liter sa niluluto. By liter sa niluluto. Yan para siguro dito na dito sa damit kaya niluluto talaga masyado. By liter. Ito yung ano yan, silutuan, oven niya, doon naman yung printing. Yan. Yung mga yan, sa natin mga yan ito, color black siya. Color black. Nilagay na sa damit ng mga yan sa pagkatapos. Tagal na ni brother yung ano? Yan. Dilagay sa atin. Yan. Okay. Okay na. Ayan. Ito lang. May iniwan pa rin ma'am. Okay na may iniwan ma'am. Okay na. Umangit siya ma'am, no? Hindi siya pagka-didik namin na siya. Basa ba dito ma'am? Basa? Okay lang. Okay lang yan. Okay lang daw yan. Sabi ni sir. May design pa dito? Ay, kukuntingin pala. Ayan o. Test fit lang yan. Ayan. Sukuli, ma'am, 6'8". Yung buhok, mamili tagal masyado. Hintayin ko na lang. Hindi na nakita siguro sa damit. Hindi makita mo yung buhok. Check ko na sa... Bakal didikit sa damit mo, no? Yung buhok, sir. Okay lang yan, sir? Okay lang. Didikit sa damit, remembrance? Ay, mawala. Yun naman. Hindi yan. Tutok na yan. Hindi naman tatabingi yan. Nakasira yung buhok. Pa? Ayan. Andun lang, ma'am. Okay. Ayan. Ayan, thank you ma'am. Okay na, tapos na. Ganda. Ayan.